Lalaki sa Peru patay matapos lingkisan ng malaking anaconda. Ang iba pang detalye na balita aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ito po ang mata ng Agila International at para sa headlines. 5.2 billion pesos na halaga ng assets na freeze dahil sa flood control probe. Mga Pilipino sa Japan pinag-iingat dahil sa tumataas na kaso ng influenza sa bansa. Timor-Leste naging pang-11 miyembro na ng ASEAN. Estados Unidos at European Union magpapataw ng bagong sanctions sa Russia. At presyo ng ginto maaaring patuloy na tumaas ayon sa JP Morgan. Umabot na po sa 5.2 billion pesos ang kabuuang halaga ng mga na-freeze na ari-arian ng mga individual at kumpanya na may kaugnayan umano sa kontrobersyal na flood control projects sa bansa. Ayon sa Anti-Money Laundering Council o AMLC, 6 na freeze order na mula sa Court of Appeals ang kanilang naipatupad bilang bahagi ng flood control probe. Sa ngayon, nasa 1,671 bank accounts, 58 insurance policies, 163 motor vehicles, 99 real properties at 12 e-wallet accounts ang pina-freeze ng Appellate Court. Hindi na pinangalanan ng AMLC kung sino-sino ang saklaw ng freeze orders, ngunit kinumpirma na ahensya na kasama rito ang ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH, mga kontraktor at kanilang mga kinasabwat sa sinasabing katiwalian sa flood control projects. Patuloy rin ang pakikipagtulungan ng AMLC sa DPWH para labanan ng money laundering at financial crimes. Ang katunayan, lumagda sina AMLC Executive Director Matthew David at DPWH Secretary Vince LUZON sa isang Memorandum of Agreement para ma-institutionalize ang information sharing ng dalawang ahensya. Binawi na ni Ombudsman Crispin Boyeng REMULLA ang pagpapasa ng sulat kay Senate President Vicente Soto III ukol sa 2016 dismissal order ni Senator Joel Villanueva. Ito ay matapos ilabas si Senator Villanueva ang isang katibayan na taong 2019 pa ibinasura ang kanyang kasong malversation through falsification dahil sa kawalan ng probable cause. Lumitaw din sa investigasyon na pineke ang pirma ni Villanueva. Matatandaang noong 2016 ay inilabas ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales ang dismissal order laban kay Villanueva dahil sa maling paggamit ng 10 million pesos Priority Development Assistance Fund o PDAF. Si Villanueva ay kinatawan noon ng Sibak Party List. Pinatawan din siya ng guilty noon ng Ombudsman sa mga kasong grave misconduct, serious dishonesty at conduct prejudicial to the interest of the service na isinampa laban sa kanya. Dadalhin sana ni REMULLA ang sulat niya kay Soto para ipatupad ang nasabing 2016 dismissal order. Subalit, iginiit ni Senador Villanueva na harassment lamang ito laban sa kanya. Tinawag din niyang fake news ang dismissal order at naglabas din ng kopya ng isang certification ng Ombudsman at Sandigan Bayan na may petsang September 20, 2025 para patunayan na wala siyang nakabinbing anumang kaso. Dagdag pa ng senador, naghahanda na ang kanyang mga abogado upang magsampa ng kaso laban sa mga nagpapakalat ng fake news. Buwelta naman ni REMULLA, nasorpresaan niya siya sa umano'y secret decision ni dating Ombudsman Samuel Martires na nagbaliktad sa naunang ruling ni dating Ombudsman Carpio Morales. Samantala, sinabi ni Senate President Soto na hindi muna siya magkokomento hanggat hindi pa nagpapadala ng opisyal na sulat si REMULLA sa kanya. Popondohan ng gobyerno ng Sweden ng Subic-Clark-Manila-Batangas Railway Project na bahagi ng Luzon Economic Corridor. Ayon sa Stockholm, maglalaan sila ng 12 million Swedish krona
Katumbas po yan ng 74 million pesos. Lumagda ang Pilipinas at ang Sweden sa kasunduan sa pamamagitan ng SWD Fund International at Department of Transportation. Sinabi naman ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go na ang bagong pamumuhunan ng Sweden sa bansa ay malaking ambag sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Ikinatuwa naman ni Swedish Ambassador to the Philippines, Anna Ferry, ang desisyon ng Pilipinas na pumasok sa nasabing kasunduan. Makatutulong din anya ang Swedish technology para makamit ang development goals ng Pilipinas. Ipatutupad ng Department of Education o DepEd ang 4-day wellness break para sa mga guro at mag-aaral mula October 27 hanggang 30th. Layon po ng wellness break na makapagpahinga ang mga guro at estudyante bago sumapit ang long weekend. Ayon kay DepEd Secretary Sunny Angara, alinsunod ito sa apela ng mga naaapektuhan ng lindol, bagyo at lumalaganap na flu. Dagdag pa niya, nakaugnay ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na unahin ang kapakanan ng mga guro at mga mag-aaral na hindi nakokompromiso ang kalidad ng edukasyon. Dahil dito, may kalayaang baguhin ng mga paaralan ng schedule ng kanilang mid-year in-service training or INSET. Kahit na nakapagbayad na sila para sa venue at pagkain at pwedeng gamitin sa ibang layunin o aktibidad ang perang inilaan para rito. Kung hindi mababago, magiging voluntaryo na lamang ang pagdalo ng mga guro at hindi na sila maaaring sumali sa mga kaparehong aktibidad na isasagawa ngayong taon. Gayunpaman, kailangan pa rin maisagawa ang INSET and Professional Development Programs bago matapos ang school year 2025 to 2026. Pang-apat na ang sakit na pneumonia sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay ng mga Pilipino ayon po yan sa ulat ng Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines o PHAP. Sa datos ng grupo, as of July 31, as of 46,718 Filipinos na ang namamatay dahil sa pneumonia o 6.7% na ito sa kabuuang antas ng namamatay sa bansa. Paliwanag naman ni Dr. Ronjin Solante, highly preventable disease o madaling maiwasan ng nasabing sakit. Magsilbi anyang paalala ang pagtaas ng kaso ng namamatay sa pneumonia sa bansa na maging maingat ang mga Pilipino, lalo pat kaya naman palang maiwasan ang sakit kapag nagpapabakuna. Ayon sa World Health Organization o WHO, ang pneumonia ay isang acute respiratory infection na karaniwang sanhi ng virus o bacteria. Binigyan din ng WHO na nananatili pa ring may malaking ambag ang pneumonia sa pagkamatay ng mga bata sa buong mundo. Taong 2017, mahigit 808,000 ng mga batang may edad 5 taon pababa ang namatay na dahil sa nasabing sakit. At pinag-iingat po ng Embahada ng Pilipinas sa Japan ang mga Pinoy sa patuloy na lumulubong kaso ng influenza o trangkaso sa bansang Japan. Pinagsusuot ngayon ng Embahada ang mga Pinoy ng face mask lalo na sa matataong lugar para maiwasang mahawaan ng sakit. Paalala rin ng Embahada, dapat ugaliing maghugas ng mga kamay, magtakip ng bibig kapag umuubo at sundin ang abiso ng mga kinauukulan. Sa mga babiyahe naman patungong Japan, payo ng Embahada na tiyaking may travel insurance sila para sa mga posibleng pangangailangang medikal. Naka-preposition na ang aabot sa 2 milyong food packs ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na ipapamahagi sa maaapektuhang komunidad ng Bagyong Salome. Ayon sa kagawaran, handa ang mahigit sa 1,000 warehouse na ilabas ang mga nasabing food packs sa oras na kakailanganin na ng ating mga kababayan ang tulong. Higit sa food packs ay namahagi rin ang ahensya ng mga non-food items katulad ng kumot, family hygiene kits, kitchen kits at modular tents. Tiniyak ng DSWD ang agarang disaster response pagdating ng kalamidad. Nakatutok rin ang kagawaran sa mga disaster hit areas sa bansa dahil sa sunod-sunod na bagyo at lindol na nararanasan sa Pilipinas. Tuluyan na nga pong naging low pressure area o LPA si Bagyong Salome ayon mismo sa PAGASA. Sa 5 p.m. briefing ng PAGASA, sinabi ni Weather Specialist Lian Loreto, huling namataan ang LPA sa layong 130 kilometers kanluran-hilagang-kanluran ng Luwag City, Ilocos Norte. Ngayon, nakakaapekto pa rin ang LPA sa Ilocos Norte, Batanes at Babuyan Islands dahil lumalawak pa ang mga kaulapan at posibleng magdala pa ito ng mga ulan sa mga nasabing lugar.
Dahil dito, wala nang nakataas na tropical cyclone wind signal dito sa ating bansa. Samantala, uulanin naman ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ang ITCZ ay ang pagsasalubong ng hangin galing sa Southern at Northern Hemisphere na nakabubuo ng mga ulap. Binabantayan din ng PAGASA ang easterlies o ang mainit at maalinsangang hangin na galing naman sa Pacific Ocean. Magdadala naman ito ng pagulan sa Northern and Eastern Samar at maging sa areas ng Bicol Region at Quezon Province. Susunod, Timor-Leste naging pang-11 miyembro na ng ASEAN. President Vladimir Putin pinangunahan ng Russian nuclear drills. At bagong EU sanctions sa Russian gas nakaamba. Yan po at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ang susunod na programa ay rated PG. Ang telebisyon at pelikula ay mahalagang parte ng bawat pamilyang Pilipino. It plays a crucial role in telling our own stories and our own experiences as Filipinos. Sa bagong Pilipinas, inaanyayahan ng MTRCB ang bawat manonood. Kasama ang pribadong sektor, kaisa ninyo ako, ang aking pamilya, at ang ating pamahalaan sa pagtangkilik sa mga pelikulang Pilipino at mga programang pang-telebisyon. Dahil ang bagong Pilipino ay pinagmamalaki ang kwentong Pilipino. Bagong Pilipino. Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino. Tara! Nood tayo! Bagong Pilipino. Tara, nood tayo! BYD is the biggest manufacturer of electrified vehicles in the world. And model number 11 is the new Seal 6 Touring. A car designed for Europe, but especially for Germany as a land of station wagon enthusiasts. It has a plug-in hybrid drivetrain that offers up to 1,350 kilometers of range. Does that work? We'll check it out right now. Welcome to Rev. Nalalapit na ang araw na inaasam ng bansang Timor-Leste na mapabilang na sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN at mangyayari ito bago ganapin ang 47th ASEAN Summit sa susunod na linggo. Formal na magiging kasapi ng samahan ng Timor-Leste sa isasagawang ASEAN Leaders Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia sa October 26 hanggang 28. Taong 2011 nang unang magsumite ng aplikasyon ng Timor-Leste upang maging miyembro ng ASEAN. Binigyan ito ng observer status noong 2022. Positibo naman ang naging reaksyon ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim. Anya, umaasa siyang patuloy na magtutulungan ng mga bansa sa Southeast Asia sa tulong na rin ng ilang malalaking mga bansa sa labas ng rehiyon. Ibinasura ng Constitutional Court ang resolusyon ng Parlamento na patalsikin sa pwesto si Mongolian Prime Minister Gombojavain Zandanshatar. Ayon sa Korte, walang legal na basihan ang naging desisyon ng Parlamento na alisin si Zandanshatar. Ang hatol na ito ng Korte ay kasunod ng pagpapawalang bisa ni Pangulong Khurelsukh Okna sa resolusyon ng Parlamento. Nanindigan po si President Ukna na may mga irregularidad sa naging proseso sa pagbubuo ng resolusyon ng Parlamento. Matatandaan noong Biyernes ay nagbitiw sa pwesto si Zandanshatar matapos itong makatanggap ng no confidence vote mula sa mga miyembro ng Parlamento ng Mongolia.
Pinangunahan ni Russian President Vladimir Putin ang isinagawang nuclear drills sa Plesets launch facility. Layo ng Moscow na subukan ang kahandaan ng puwersang panlupa, pandagat at panghimpapawid nito. Sinabi ni General Chief of Staff of Russian Armed Force Valery Gerasimov, gumamit sila ng land-based YARS Intercontinental Ballistic Missile o ICBM mula sa isang cosmodrome sa Kamchatka. Naglunsad din sila ng Sineva Ballistic Missile na galing naman sa isang nuclear submarine sa Barents Sea at cruise missiles mula sa kanilang M95MS strategic missile carriers. Товарищ Верховный Главнокомандующий, на тренировке предлагается отработать порядок действий по санкционированию применения ядерного оружия. Практические действия будут осуществлять подвижный грунтовый ракетный комплекс «ЯРС» с государственного испытательного космодрома Плесецк, ракетная подводная лодка стратегического назначения Северного флота «Брянск» из акватории Баренцева моря. Стратегические ракетоносцы Ту-95МС с аэродрома Украины. Sinabi ng Kremlin ang isinagawang pagsasanay ay para tiyakin ang kahandaan sa kakayahang pangdepensa ng Russia laban sa anumang nuclear threats. Nagkasundo ang European Union leaders sa patawan ng bagong sanctions ang Russia matapos silang magpulang sa Brussels. Ayon kay Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen, target ng kanilang bagong sanctions ang Shadow Fleet at ang liquefied natural gas imports ng Russia. Inaasahang magpapatupad ng moratorium sa Russian gas imports ang EU sa mga susunod na araw. Layo ng bagong hakbang ng EU na hadlangan ng Russia o ang Russia sa gera nito sa Ukraine sa pamamagitan ng pagkontrol sa pananalapi ng Moscow. Sa ngayon, walang pahayag ang Kremlin sa bagong napagkasunduan ng European Union nations. Pinatawan ng Estados Unidos ang mga kumpanya na nangisan Russia at inakusahan ng Moscow ng hindi pagsunod sa ipinangakong tigil putukan sa Ukraine. When we canceled the meeting with President Putin, it didn't feel right to me. It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it. But we'll do it in the future. But next week we'll be with many of you in those locations that I told you. Then it's back to Washington. So. Sinabi ng U.S. Treasury Department na tinututukan nito ang Rosneft at Lukoil na dalawa sa pinakamalalaking kumpanya ng langis sa Russia. Target ng ahensya na mabawasan ang kakayahan ng Moscow na magpondo ng kanilang mga armas. Naglabas rin ang European Union ng desisyon na ipagbawal ang pag-aangkat ng Russian liquefied natural gas o LNG sa mga daungan upang mas mapabagal ang pagdaloy ng pondo sa Kremlin. Sinuportahan ito ni NATO Secretary General Mark Rutte. Sinabi niya na ang mga aksyon ni Trump ay para maintindihan ni Putin at ng Russia ang pananaw ng Estados Unidos ukol sa tuluyang pagtatapos ng digmaan nito sa Ukraine. What the president is doing today with these sanctions is putting more pressure, of course, on both parties, in this case on Russia. It's all about changing the calculus, making sure that Putin understands that the president's vision this weekend of having a ceasefire, stop where they are, as you literally said, that this has to be step one now. And for him to really accept that vision and to come to the table. Personal na nagtungo sa Sweden si Ukrainian President Volodymyr Zelensky para humingi ng mga kagamitang pangmilitar. President Zelensky och jag har alltså just undertecknat ett letter of intent, en avsiktsförklaring mellan Sverige och Ukraina. Och det här är alltså början på en lång resa, men den tar oss ett steg närmare en stor exportaffär för Saab och för Sverige med Ukraina. Dagens avsiktsförklaring är dock något annat. Den tar inte sikte på några nya donationer just nu. Den handlar istället om ett långsiktigt samarbete om luftförsvar och om möjligheterna för en mycket stor försvarsindustriell affär. Sannolikt någonstans mellan 100 och 150 Gripen-stridsflygplan av modellen E som börjar tillverkas nu.
för att bygga upp ett nytt starkt ukrainskt flygvapen. The step we're taking today through this Swedish-Ukrainian letter of intent creates the necessary preconditions for a major export deal on the Gripen fighters between our two countries. If we succeed, it will contribute to increase security in our part of the world and will strengthen both Ukraine and Sweden. We fully realize it's a long road ahead of us, but from today we are committed to exploring all the possibilities in providing Ukraine with a large amount of Gripen fighters in the future. And with that, over to you, Mr. President. Kasunod ito ng patuloy na pag-atake na ginagawa ng Russia. Personal nitong nakausap si Swedish Prime Minister Ulf Kristersson para humingi ng makabagong fighter jets. Noong nakaraang taon kasi ay kinansela ng Sweden ang pagpapadala ng Gripen fighter jets matapos na iprioridad ng Ukraine ang F-16 fighter jets ng US. Una nang nagpadala ang France ng kanilang mga fighter jets para mapalakas ang kanilang depensa. Plano din ng Ukrainian President na bumisita sa Norway, Belgium at London para makahirit ng dagdag na military assets. Ми розпочали роботу для отримання Україною Гріпенів. Ми розраховуємо, що майбутній контракт дозволить отримати нам не менше 100 таких літаків. І тепер наші команди повинні зробити все, щоб наступний рік став часом початку більш предметної реалізації наших домовленостей, початком використання Гріпенів. Susuportahan ng European Union o EU si Ukrainian President Volodymyr Zelensky gamit ang isang reparation loan. Ito'y matapos ang urong sulong na planong pakikipagkita ni US President Donald Trump kay Russian President Vladimir Putin. Inaasahan sa isang pagpupulong na pagtitibayin ng EU ang territorial integrity ng Ukraine at tatalakayin ang panukalang paggamit ng mga frozen assets ng Russia upang pondohan ang 140 billion euro reparation loan para sa Kiev. Ang nasabing pondo ay inaasahang sasapat para sa mga pinansyal na pangangailangan ng Ukraine para sa taong 2026 hanggang 2027. Pinagdedebatihan din ng mga bansang kasapi kung saan ilalaan ang bilyon-bilyong pondo. Ilan ay gustong ituon ang pondo sa sandatahang lakas ng Ukraine at pagbili ng mga armas mula sa Europa. Nais naman ng ibang estado na magamit ang reparation loan sa pagbili ng armas mula sa Estados Unidos at sa pangkalahatang budget ng Kiev. Gayunpaman, kailangang tugunan muna umano ng mga lider ang mga alalahaning legal at pinansyal na nabanggit sa Belgium na siyang may hawak ng mga nasabing asset sa Euroclear Securities Depository. Well, I'm looking forward to the discussion on the immobilized assets, not the frozen assets. There's a big difference. The sovereign assets, there's the idea of confiscating them to give them to Ukraine. I'm looking for the legal basis for this decision. This is not a detail. Even during the Second World War, immobilized assets were never touched. So this is a very important step if we would like to take it. Ayon sa mga eksperto, malinaw na may political will na ituloy ang planong reparation loan, ngunit marami pa ring tanong na legal na kailangang sagutin. Mahigit 1,000 katao ang nagkagirian ng pulisya sa Dublin, Ireland sa gitna ng marahas na anti-immigrant protests. Sa unang gabi ng riot, sinunog ng mga rallyista ang isang police van. Nagpaputok din sila ng fireworks sa kapulisan. Gumamit naman ng mga otoridad ng pepper spray upang sila ay maitaboy. Umabot sa 27 katao ang inaaresto sa ikalawang gabi ng kaguluhan. Pumutok ang protesta matapos ang aligasyon laban sa isang 26-year-old na lalaki na di umano'y ng molestya sa isang 10-year-old na batang babae na nasa pangangalaga ng estado. Ang suspect na humiling ng Romanian interpreter sa korte ay isang asylum seeker. Ayon po yan sa ulat ng lokal na media. Hindi naman kinumpirma ng pulisya ang kanyang nasyonalidad. Ayon sa mga otoridad, sinugot ng mga nagprotesta ang mga pulis sa labas ng City West Hotel na pansamantalang tirahan ng mga asylum seekers. Mariin namang kinundina ng Minister for Justice ang paggamit ng naganap na insidente para maghasik ng karahasan.
Taong 2023 nang huli magkaroon ng malalang anti-immigrant protests sa kabisera ng Ireland. Ito ay matapos masangkot ang 2 immigrants sa isa ring sexual assault case. Muling nagsagawa ang U.S. military ng airstrike sa isang bangka sa Caribbean Sea na hinihinalang may kargang iligal na droga. On the drug boat strike in the Eastern Pacific, can you explain to us what that was about, how it was conducted? Yeah, sure. Well, they had one today in the Pacific. And the way I look at it every time I look, because it is violent, and it's amazing that the weaponry, that everyone, you know, they have these boats that go 45, 50 miles an hour in the water. And when you look at the accuracy and the power, look, we have the greatest military in the world. We have the greatest weapons in the world, and you see a little bit of it there. One shot, everyone dead center. And the only way you can't feel bad about it is you realize that you won't feel badly about it, is you realize that every time you see that happen, you're saving 25,000 American lives. Every one of those boats that gets knocked out is saving 25,000 American lives, not to mention the torn up families all over the country. And whenever I see that, I say to myself, I just saved 25,000 lives. I will say that there are very few boats traveling on the water right now. Actually, that includes fishing boats, that includes any other kind of boat. But there are very few boats traveling on the water. So now they'll come in by land to a lesser extent, and they will be hit on land also. Kinumpirma ni U.S. Secretary of War Pete Hegseth ang ika-8 airstrike ng U.S. military sa Pacific. Sa kabuuang 8 airstrikes ay aabot na sa 34 katao ang nasawi. Dagdag pa nito ng nasabing bangka ay ino-operate ng pinaghihinalaang cartel na nagsasagawa ng narco-trafficking sa Eastern Pacific. Tiniyak nito na hindi sila titigil na sugpuin ang mga pagkalat na iligal na droga sa kanilang pantalan. Ito na ang pinakabagong airstrike na inilunsad ng Estados Unidos matapos ang naging sagutan ni U.S. President Donald Trump at Colombian President Gustavo Petro. Nagsimula ang naturang alitan ng tawagin ni Trump na isang drug leader, si Petro. Bumuelta naman si Petro kung saan tinawag niyang ignorante si Trump matapos ito ay sinabi ng Colombian President na kakasuhan niya si Trump para sa genocide at war crimes. Sumagot naman si Trump na handa itong pagbayarin si Petro dahil sa pagkukonsinti nito sa produksyon ng droga sa kanyang bansa. The president of Colombia in a recent interview said that if you won't change, he thinks that people should get rid of. We're talking about now Colombia, the country, not the university. Yes. Go ahead. He said what? He said that if you won't change, then perhaps you need to be gotten rid of. Do you view that as a threat? Well, he's a thug and bad guy. He's a guy that is making a lot of drugs. We've just, as of today, stopped all payments going to Colombia, the country Colombia. Also, the school Colombia, no, we settled. We made a settlement with him. But now he's a thug, and he's a bad guy, and he's hurt his country very badly. They're doing very poorly, Colombia. They make cocaine. They have cocaine factories. They grow all sorts of crap that's drugs, bad drugs coming into the United States, goes generally through Mexico. And he better watch it or we'll take very serious action against him and his country. His country is, what he has led his country into is a death trap. Nagpahayag ng pagkabahala at takot ang mga mangingisda ng Colombia dahil sa anti-narcotics operations ng Estados Unidos sa paligid ng kanilang bansa. Leo Velasco po para sa balita. Pinangangambahan ngayon ng mga mangingisda sa Colombia ang anti-narcotics operations ng US. Tulad ng mangingisdang si Alberto Zuniga, nag-aatubili na silang pumalaot sa dagat, lalo na ang mga malapit sa tubig ng Venezuela. Ito ay matapos ang pag-atake ng US military sa mga bangkang inaakusahang nagbibiyahe ng droga sa rehiyon. Nosotros siempre vamos a esa ruta. Siempre hacemos esa ruta y no pasa nada. Pero ahora la gente del Cabo de la Vela está nerviosa. Solamente salen a pescar las embarcaciones estas pequeñitas por ahí cerquita. Pero esas grandes no se mueven a hacer ese cruce. Ni se atreven a hacer pronto a cuando ya uno sale de la costa donde no ve sino tierra y mar. Ya ahí ya está, ya ese es un límite que puede encontrar una embarcación de esa. Claro, y puede haber alguna que sí, o venga uno así donde no hay tierra ni
Y pasa eso. Para sa ilang mga mangingisda, hindi malinaw kung totoo ba ang mga akusasyon ng US laban sa mga bangkang pinatumba nito. Lo que yo sé es que han intervenido en unas embarcaciones que no es claro qué son. Estados Unidos asegura que son narcotraficantes y el gobierno venezolano afirma que son pescadores. Entonces tenemos la duda porque las imágenes se muestran, no son claras. Muestran lanchas rápidas de 3 motores. Ellos argumentan que son pescadores, pero no sabemos, o sea, es algo incierto. O sea, la verdad no se sabe, no es de común conocimiento. Nauna nang sinabi ni US President Donald Trump, natataasan niya ang taripa sa Colombia at ihinto lahat ng financial aid sa nasabing bansa. Tinawag din niyang illegal drug leaders si Colombian President Gustavo Petro. Ayon kay Defense Secretary Pete Hegseth, inatake ng US forces ang isang sasakyan na may kaugnayan sa isang Colombian rebel group. Gayunman, sinabi ni Petro na pagmamay-ari ng isang abang pamilya ang bangka, hindi ng grupong rebelde. Pawang mapanakit-an niya ang pahayag ni Trump. Ayon kay Trump, sangkot ang Bogota sa kalakalan ng iligal na droga. Tinutulan ni Petro ang pag-atake ng US sa mga bangka sa Caribbean na kinamatay na ng dose-dosenang katao at nagpainit ng tensyon sa rehiyon. Kinundi na rin ng mga eksperto at human rights activist ang serye ng pag-ataking ito ng US. Leo Velasco para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Samantala, maaaring umurong ang anti-drug efforts ng Estados Unidos sakaling ituloy ni Pangulong Donald Trump ang bantang taripa nito sa Colombia. Ayon nito sa isang analyst, kailangan legal na kumita ang Colombia upang mapondohan ang seguridad at legal apparatus nito. Si Mayfanway Zaragoza para sa mga karagdagang detalye. Lalong uminit ang tensyon sa pagitan ng US at Colombia nang magbanta si Pangulong Donald Trump na papatawan nito ng taripa ang nasabing bansa dahil sa drug policy nito. Kontra ito sa ideya ng paglaban sa kalakalan ng droga na mas nagagawang kaakit-akit ng free trade ang pag-export kaysa pagtatrapiko ng droga. Ayon sa hepe ng Colombia Risk Analysis na si Sergio Guzman, ang pag-unay kay Petro sa drug trafficking ay paraan ni Trump para pangatwiranan ang karagdagang taripa. Estados Unidos tiene que utilizar algún tipo de justificante para imponer aranceles. Y lo que ha hecho Trump en el último año es básicamente argumentar algún asunto de seguridad nacional para hacerlo. Y en este caso, unir al presidente Petro con las actividades delictivas de narcotráfico parece ser la forma en que Trump puede cobijar legalmente esos aranceles que buscaría imponerle a Colombia hoy día. Ayon kay Guzman, palalainin lang ng taripa ang ekonomiyang legal. Estos aranceles no van a tener ningún efecto sobre las economías ilícitas, lo que sí van a hacer es un empeoramiento de la economía lícita y eso por supuesto no va a ser bien visto. Samantala, sinabi ni Jose Ignacio Lopez ng ANIF Economic Think Tank sa Bogota, maraming industriya ang tatamaan ng mga taripa na pinanggagalingan ng kitang naaayon sa batas. Dependiendo de cómo se impongan los aranceles al país, pues habría unas pérdidas muy importantes y no solo a nivel agregado, sino que en algunos sectores el mercado de Estados Unidos es muy importante, como por ejemplo en el caso del sector del café, de las flores, del banano, del limón, de los aguacates, es decir, de un portafolio de productos de exportaciones no tradicionales. Ayon kay Lopez, pabigat lang sa laban kontra droga ang mga taripa. Los aranceles como herramienta para lucha contra el narcotráfico es una herramienta, yo diría, no solo quizás inocua, sino puede ser contraproducente, porque precisamente para combatir el narcotráfico Colombia necesita de las rentas legales, de los impuestos que permiten alimentar la seguridad y el aparato estatal, y por tanto una caída en la actividad económica, una caída en estos sectores, pues haría incluso más difícil la lucha contra el narcotráfico. Mayfanway Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.
Humiling ang Prime Minister ng Peru na si Ernesto Alvarez sa Kongreso ng 90 days legislative powers para magpasa ng mga batas na tutugon sa mga pangunahing isyong pangseguridad. Itinuturing na malahalagang bahagi ng estratehiya ni President Jose Jerry ng Peru ang panukalang ito upang patatagin ang bansa sa gitna ng mga hamon. Binigyan diin ni Alvarez na ang kapangyarihang ito ay magiging susi sa pagbuo at pagpapatupad ng mga batas na epektibong tutugon sa mga suliraning pangseguridad ng bansang Peru. Noong Martes lamang, nagdeklara ng 30-day state of emergency sa kabisera ng Lima at sa lalawigan ng Callao upang labanan ang tumataas na bilang ng krimen sa nasabing bansa. Kinumpronta ng mga protesters sa Chicago si Gregory Bovino, ang U.S. Customs and Border Protection Commander. Nangunguna si Bovino sa Federal Immigration Enforcement effort sa nasabing lungsod. Si Leslie Gumarang para sa report. Nagpapatrol si U.S. Customs and Border Protection Commander Gregory Bovino kasama ang dose-dose ng agents nang may isang kotseng nag-crash. Habang naghihintay ng pulis ang agents, dumating naman ang protesters sa intersection malapit sa crash site. Ayon sa mga saksi, sinimulang sigawan ng mga opisyal habang hinihingi ang mga pangalan at pinatatanggal ang mask nito. Ayon sa protesters, isang agent ang nag-spray ng kemikal sa labas ng bintana ng sasakyan habang umaandar paalis ang convoy. And then it might have hit the window, the officer sticked out his hand and he sprayed him. So obviously the wind kind of got it towards my face. So they were driving away. They shot it out the window, and then with the wind, it just came towards us. And I saw when they sprayed, so I turned around. Ayon sa isang community organizer, inaresto ang lalaking sangkot sa car crash. They wanted to show that they are thugs and that they could do whatever they want, and they crashed into an individual, arrested him with no probable cause, no warrant, and instead of the police department assisting the guy that got crashed, seeing if he needed medical attention, they arrested him. Mataas ang tensyon sa Chicago sa gitna ng kampanya ng Trump administration laban sa illegal immigration sa bansa. Maraming migrante ang inaresto kahit walang criminal records. Leslie Gumarang para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Mapapansing tahimik ang isang National Guard camp malapit sa Portland, Oregon. Ito ay 2 araw matapos magpasya ang U.S. Appeals Court na payagan ang pagdedeploy ni Trump ng mga sundalo sa Portland. Kathleen Gao para sa balitang yan. Tila walang pagtaas ng aktibidad sa Camp Whitcomb na may 12 kilometro ang layo sa Portland, Oregon. Isang 3-judge panel ng 9th U.S. Circuit Court of Appeals ang pumayag sa request ng Justice Department na i-hold ang order ng isang judge na naunang humarang sa nasabing deployment. Ayon sa korte, angkop na tugon sa mga protesta ang pagpapadala ng National Guard matapos sirain ng protesters ang isang federal building at bantaan ang ICE officers. Matatanda ang nag-deploy sa Pangulong Donald Trump ng 200 National Guard troops sa Portland. Kaugnay ito ng paggamit ng military personnel ng kanyang administrasyon sa mga lungsod upang tapatan ang mga protesta at palakasin ang domestic immigration enforcement sa bansa. Kathleen Gao para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang U.S. Democratic Senator ang nagbabala laban sa anyay authoritarian takeover ni Pangulong Donald Trump. Si Rose Papa Angeles para sa balitang yan. Magkakaroon na ng authoritarian takeover si U.S. President Donald Trump na posibleng ikatatalo ng mga pamilya at ikapapanalo naman ng mga bilyonaryo. Ito ang babala ni Democratic Senator Jeff Merkley ng Oregon habang nasa kalahating araw ng kanyang marathon speech. I want to repeat my main mission statement for being here through the night, and that's to ring the alarm bells of alarm at this authoritarian takeover and at this strategy of doing authoritarian bills in which families lose and billionaires win. Families lose their health care or their nutrition benefits or their Medicaid in order to fund tax breaks for billionaires. Ang talumpati ni Merkley ay kontra sa agenda ni Pangulong Donald Trump.
Ayon kay Merkley na nagsimulang magsalita ng 6:30 ng gabi noong Martes, sinisira ni Trump ang konstitusyon ng bansa. Mr. President, I've come to the Senate floor tonight to ring the alarm bells. We're in the most perilous moment, the biggest threat to our republic since the Civil War. President Trump is shredding our Constitution. Is it okay for mass federal agents to arrest people off the street because of their skin color or their accent? No way. Not in a free America. Si Merkley ay ang ikatlong congressional Democrat ngayong taon na nagbigay ng marathon speech. Aniya, naggagaslight ang gobyerno ngayon. Hindi makapaniwala ang senador sa anya'y kalagayan ngayon ng bansa. Kaugnay nito, nananawagan si Merkley na ipagpatuloy ang mga demonstrasyon para matigil ang tinatawag niyang authoritarian takeover ng Trump administration. Rose Papa Angeles para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Muling tinabla ng US Senate ang stopgap bill ng Republicans na inaasahang magpapatigil sana sa government shutdown sa Estados Unidos. 54 ang tumutol habang 46 ang sumang-ayon na ipasa ang bill. Dahil dito, lalo pang lumala ang hidwaan sa pagitan ng Republicans at ng Democrats. Nag-ugat ang hindi pagkakasundo ng dalawang parties dahil sa issue ng health care ng mga Amerikano. Matatandaang hindi ipinasa ng US Senate ang funding bill ng Republicans bago matapos ang nakaraang fiscal year noong September 30 na naging sanhi ng pagsasara ng US government. Bukod sa shutdown, problema rin ngayon ng Estados Unidos ang lumulobong utang ng Washington. Sa datos ng US Treasury Department, nasa $38 trillion na ang federal government debt ng Estados Unidos. Susunod, 2 katao patay mula sa bumulusok na eroplano sa Venezuela. Presyo ng ginto maaaring pumalo pa sa $10,000. At Pilipinas plano mag-host ng Asian Youth Games. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. They say work is where we spend most of our time, where ideas are built, goals are met, and dreams take shape. But beyond deadlines and job titles, it can be deeper. The people we work with and the bonds we create. What makes a workplace feel like home? How do we build a culture that feels like family, where care, connection, and collaboration thrive? Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, 8:00 ng umaga sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Ngayong Linggo sa Cine Throwback. Stressed ka na ba sa daily routine mo? Why not shake things up with a new twist? Well, be careful what you wish for. Baka sa huli, na-miss mo rin ang dati. Samahan si Sean at ang kanyang mga kaibigan sa nakakatuwang adventures na siguradong pangpawala ng stress. 12:00 ng tanghali, dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Nasawi ang isang lalaki sa Ecuador matapos atakihin ng isang higanteng anaconda habang nangangaso.
Ayon sa mga saksi, biglang lumitaw ang ahas mula sa kakahuyan at kaagad nitong pinuluputan ang biktima hanggang sa mawalan ng malay. Sinubukan pa ng mga kasama ng biktima na iligtas siya gamit ang mga patpat at bolo. Sa kabila po nito, bigo pa rin silang mapalaya ang biktima sa paglingkis ng ahas. Nagdulot ito ng matinding takot at pangamba sa kanilang komunidad. Patay rin ang dalawang sakay ng eroplano sa Venezuela matapos bumulusok ang aircraft matapos ang takeoff. Makikita sa video ang tila maayos na paglipad ng puting eroplano sa runway. Pero makailang sandali pa ay bumaligtad ito sa ere at bumagsak sa lupa. Agad na sumabog ang eroplano na naging sanhi ng agarang pagkasawi ng dalawang sakay nito. May nakaligtas naman na dalawang iba pa. Sila ngayon ay nagpapagaling sa ospital mula sa matinding pinsala nilang natamo sa insidente. Ayon sa lokal na ulat, nangyari ang trahedya sa Parmillo Airport sa Táchira. Nawala ng kontrol ang piloto sa aircraft matapos na sumabog ang isa sa gulong ng eroplano habang kaka-take off lamang. Isusumite pa lamang ng White House officials ang plano para sa East Wing ballroom renovation sa mga nangangasiwa ng federal building construction. Ito ay kahit nasimulan na ang demolisyon para sa $250 million project ni US President Donald Trump. Darilin Kunanan po para sa balitang yan. Natatanaw ang malalaking makina sa labas ng White House East Wing na ginigiba nila ang mga kisame at dingding habang iniisprayan ng tubig ang alikabok. Tiniyak ni Pangulong Donald Trump na hindi magiging sagabal ang renovation sa nakatayong landmark. Sa kabila nito, tinuligsa ng mga kritiko ang proyekto at sinabing dapat dumaan muna sa proseso ng pagsusuri ang plano bago simulan ang trabaho. Ayon sa isang opisyal ng White House, isusumiti pa lang nila ang plano sa National Capital Planning Commission na nangangasiwa ng federal construction sa Washington at katabing mga estado. Nang tanungin ng opisyal kung bakit inumpisahan ang demolisyon sa kabila ng pahayag ng Pangulo, sinabi niyang kailangan ayusin ang East Wing at hindi maiiwasan ang mga pagbabago. Sinabihan ng National Trust for Historic Preservation ang Trump administration na itigil ang demolisyon hanggang matapos muna ang pagsusuri ng Planning Commission. Nagpahayag ang komisyon ng pagkabahala na lalamunin ng mungkahing 90,000 square foot ballroom ang White House. Ang White House ay 55,000 square foot lamang. Naunang binago ng Pangulo ang Oval Office, Rose Garden at ibang bahagi ng Executive Mansion Complex mula nang magbalik siya sa White House noong Enero. Matagal na niyang gustong magpagawa ng ballroom na kakasya ng mas maraming mga bisita. Carolyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Hinikayat ni United Nations Secretary General Antonio Guterres ang mga bansa na magpatupad ng disaster warning systems laban sa extreme weather. Nagbabala rin siya na walang bayan ang ligtas sa global warming. Si JC Yumul para sa balita. Global warming is pushing our planet to the brink. Every one of the last 10 years has been the hottest in history. Ocean heat is breaking records while decimating ecosystems. And no country is safe from fires, floods, storms, and heat waves. Ito ang babala ni UN Secretary General Antonio Guterres nang humarap siya sa isang UN World Meteorological Organization Conference sa Geneva para sa ika-75 taon ng ahensya. Hinumok ni Guterres ang mga bansa na magmobilisa ng pondo para sa isang global system of surveillance na magsisilbing early warning system. And they're finally getting the attention and the investment they deserve. Over 60% of countries now report having multi-hazard early warning systems in place. At least developed countries have nearly doubled their capacity since official reporting began. Ayon kay Guterres, binibigyan ng sistemang ito ang mga magsasaka ng kakayahang protektahan ang kanilang mga pananim at alaga, ilikas ang kanilang mga pamilya at iiwas ang mga komunidad sa pagkawasak. But as the climate crisis accelerates, so too are the solutions to help communities adapt.
Early warning systems, the focus of your meeting today, are a prime example. Early warnings are not an abstraction. They give farmers the power to protect their crops and livelihoods and livestock, enable families to evacuate safely, and protect entire communities from devastation. Ayon kay Guterres, ang 24 na oras na babala bago ang isang delubyo ay maaaring makapagpababa ng 30% sa epekto nito. Higit sa 60% ng mga bansa ang nagpapakilala na ng multi-hazard early warning system mula nang ilunsad ni Guterres ang nasabing inisiyatibo noong 2022. Layo ng UN chip na lahat ng bansa ay mayroon na nito sa taong 2027. JC Yumol para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Posible pa pong pumalo ang presyo ng ginto sa halagang $10,000 ayon yan kay JP Morgan CEO Jamie Dimon. Batay sa kanyang projection, dahil sa kasalukuyang lagay ng inflation at pag-akyat baba ng halaga ng ibang currencies, maaaring magpatuloy pa ang pagtaas ng halaga ng ginto. Nakikita rin ng negosyanteng nakaapekto ang US tariffs, geopolitical tensions at iba pa sa global economy, kung kaya't maraming mga investors ang namumuhunan ngayon sa ginto. Noong nakaraang linggo, sumampa sa $4,218.29 ang halaga ng ginto, doble ang itinaas nito kumpara sa naging halaga nito noong taong 2023. Inilabas ng Channel 4 sa UK ang kauna-unahang AI-generated TV presenter sa isang dokumentaryo na pinamagatang Will AI Take My Job? Ito ay isang eksperimento upang malaman kung maaari nga bang mapalitan ng artificial intelligence ang mga profesional katulad ng mga doktor, abogado at mga photographers. Ang host ng programa, si Aisha Gaban, na hindi totoong tao kundi AI creation na binuo para sa Kalel Productions gamit ang mga AI prompts. Hindi ito ibinunyag hanggang sa huling bahagi ng palabas nang sabihin ng virtual presenter na hindi siya totoo kundi isa lamang AI generated. Ayon sa Channel 4, sumusunod ito sa kanilang AI transparency guidelines habang iginiit ng head of news na hindi nila ito gagawing regular practice. Dagdag nila, layunin lamang ng eksperimento na ipakita kung gaano kadaling marinlang ang publiko ng mga AI-generated images maging mga boses. Inaasahang malalagdaan ang UN Cybercrime Agreement na naglalayong pababain ang mga kaso ng cybercrimes sa buong mundo. Ipatutupad ang kasunduan kapag pinagtibay na ito ng 40 estado sa isasagawang convention sa Hanoi, Vietnam. Ilan sa kumpirmadong signatories ang European Union at ang Canada. Kinwestiyon naman ng US State Department ang kredibilidad ng Vietnam sa pagiging host ng convention dahil sa mga naitalang human rights issues sa nasabing bansa. Dinominahan ni San Antonio Spurs center forward Victor Wembanyama ang kanilang laban sa Dallas kontra Mavericks matapos ng kanyang highlight reel performance sa pagbubukas ng NBA season. Nakamit ni Wemby ang career high na 40 points at 15 rebounds sa loob ng kanyang 30-minute dominance on the court habang nagpaula ng 15 out of 21 on shooting from the field kasama ng 3 blocks on the paint. Nanalo ang Spurs sa final score na 125-92. Nabigla ang buong stadium ng Dallas at nahirapan ang koponan ng Mavs nang nagpakitang gilas ang sentro ng Spurs mula 9 of 11 free throw attempts hanggang sa 0 turnovers on the floor. Nagbigay rin ng Spurs assist ang connecting guard na si Stephon Castle matapos ng matagumpay nitong 7 rebounds at 6 assists kasama ng 22 points para sa 33-point lead ng koponan. Sinabayan ito ni Dylan Harper na may 15 points, 13 naman para kay Devin Vassell at Keldon Johnson with 11 from the field. Sa kabila ng pagkatalo, nagbigay naman si Anthony Davis ng 22 points at 13 rebounds. 17 naman mula kay PJ Washington at double-double para sa debut ni Cooper Flagg na may 10 for points and rebounds. Plano naman po ng Pilipinas na maging host ng Asian Youth Games.
Ayon kay Philippine Olympic Committee POC President Bambol Tolentino, na iparating na nito sa Malacanang ang impormasyon sa plano nilang maging host ng 2031 Asian Youth Games. Dagdag pa ito na bukod sa Asian Youth Games ay ikinukonsidera din nila ang hosting ng Asian Beach Games. Umaasa ito na tutulungan siya ng gobyerno para maisakatuparan ng balak na maging host ng mga malalaking sporting events na ganito. Layo nito ay para palakas ang tsansa ng mga batang atleta ng bansa na makilahok sa mga international competitions. Sa nagaganap kasi na Asian Youth Games sa Bahrain ay nagpadala ang Pilipinas ng 141 athletes na lalahok sa volleyball, golf, triathlon, boxing, tekball, athletics, weightlifting, jiu-jitsu at kurash. Ibinunyag na ng Netflix ang mga kilalang personalidad na lalahok sa pinakabagong sports reality show na Physical Asia, ang spin-off ng palabas na Physical 100. Kabilang rito ang Filipino boxing legend na si Manny Pacquiao, kung saan siya ang mangunguna sa kuponan ng Pilipinas o nasasabak sa paligsahan. Kasama sa team si Sambo athlete Mark Mugen, strongman Bray Jefferson Kerubin, national rugby player Justin Coveni, national athletics hurdler Robin Lauren Brown, at elite CrossFit athlete Lara Liwanag. Ayon sa Netflix, ang binuong palabas ay ilalahukan ng 8 bansa na may tiga-6 na miyembro, kung saan may pagmamalaki nila ang kanilang kultura at pisikal na kahusayan sa global stage. Tampok rito ang iba't ibang uri ng laro katulad ng ball games, combat sports, track and field, at traditional games kagaya ng Korean Sirium, Mongolian wrestling, Turkish oil wrestling at Muay Thai. Ilan pa sa mga kalahok ay ang Korea's UFC legend Dong Hyun Kim, Australia's ex-UFC champion na si Robert Whittaker, Thailand's Muay Thai world champion na si Super Bon at iba pa. Muling nagbukas sa publiko ang pinakamatandang off-Broadway stage sa New York City. Matapos ang 2 taong renovation ay muling binuksan ang Cherry Lane Theater na ngayon ay pagmamay-ari na ng entertainment company na A24. Naglabas ang A24 ng live video series na pinamagatang Soundcheck at Cherry Lane Theater. At ang unang performer sa studio ay ang Australian group na Tame Impala. Nag-perform ang grupo ng 3 kanta mula sa kanilang bagong album na Deadbeat. Patuloy namang inaabangan ang mga susunod pang performances sa Cherry Lane Theater. At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Ricky Matay. At ko si Nina Richie Alago Flores, ito po ang mata ng Agila International, trusted, connected, on point.